Baka it's time para naman ikaw ay madiligan. Tuwing gabi lagi ko sinasabi ang madiligan, pero ang ibig kong sabihin dyan, minsan talaga kailangan mong madiligan ng pagmamahal. Diba? Kasi may mga tao talaga na kulang sa pagmamahal at kala nila okay lang yon. Hindi okay. Hindi okay na wala kang dilig. Dilig ng pagmamahal, di ba? Yung parang puso mo talaga kapag nadiligan ay mamumulaklak. Di ba? Sabi nga nila, no man is an island. Kumbaga, hindi habang buhay mag-isa ka. Kailangan mo rin ng tulong galing sa ibang tao, o di kaya kapag mag-isa ka, lagi na lang, di ba, kamay-kamay lang. O di kaya dali-daliri lang, di ba? Kaya nga may kutsara kasi kailangan mo ng tulong. Katulad lang din ng sa pagmamahal yan. Kailangan mo rin ng companion, kailangan mo rin ng cuddles, at minsan, di ba, kapag malamig ang gabi, talagang kailangan mo ng yakap ba? Yakap. Hindi, ang akin lang naman, mahal. Ang oras ay umaandar, hindi tumitigil yan dahil nga ang tagal mo ng single, baka yung puso mo ay talaga nga namang dysfunction na. Nadaig pa ang kisame ng bahay ng lola mo at talaga nga namang inaagyo na. Anyway, mahal, 안녕하세요. 김치노입니다. Ayos, namiss kita na eh. At mahal ko to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako to DJ Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo, 6 to 9 p.m. Hindi kasi, mahal, totoo yun na minsan kasi feeling mong okay ka na kasi busy ka eh. Busy ka sa trabaho, busy ka sa commute, busy ka sa pagdadrive, pero pagsapit ng gabi ay para bang may kulang. Pagsapit ng 10 p.m. ay talaga nga naman parang jowang-jowa ako. Pagsapit ng gabi talaga nga naman parang makati-kati ang aking dibdib kasi nga inaagyo na ang iyong puso. Kaya tonight, mahal, sa ating Chinitok, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, bibigyan kita ng 3 pwede mong gawin kapag ginaagyo na ang iyong puso. Puso ang usapan dito. O, ito na, mahal. Una, para hindi agiwin ang iyong puso, dapat mag-upgrade ng sarili. Ito na yung sinasabi natin, mahal, na kailangan mong i-level up muna ang sarili mo bago ka mag-love life, di ba? Mag-aral ng bagong skill o kaya pwedeng mag-gym, di ba? Improve yourself. Effective yan na kapag talaga nga namang nagpapasarap ka, ipopost mo sa social media yung progress mo, i-flex mo, diba? Talaga nga namang lalapit na sa'yo ang mga prospect at doon ka na mamili kung sino ang pwede mong tagatanggal ng agyo. Magdidilig sa'yo ng pagmamahal at talagang nga namang papasiyahin ang iyong puso. Diba? Upgrade yourself first. Tapos kapag masarap ka na, ipatikim mo sa iba. Ipatikim mo ang best version ng iyong pagmamahal. At talagang dyan natin malalaman kung, ewan ko na lang talaga, kung agiwin ka pa. Anyway, mahal, isa pa lang yan. Isa pa lang yan sa pwede mong gawin kapag agyo na agyo ka na. Mahal, meron pa akong 2 activities na talaga nga namang anti-agyo. Kaya i-shoutout muna natin ang gwapo nating driver na si Ador Jesus Tabita. Shoutout sa iyo. At syempre, mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro Zone.